Sabi ko naman sa inyo, babalikan ko ito. Uy, sana all binabalikan. Maaga nga kaming gumayak at baka maudlot pa. Ihanda na ang lahat at baka may maiwan pa. Tinignan ko nga lahat at baka may kulang pa. Mga mare, kompleto na nga't lalarga na. Samahan nyo nga kami at tuloy na. Hindi tulad mo, hindi kayo nagkatuluyan. Hindi ka nga makakarating dun kung hindi ka dadaan sa Yugyugan Road. Mga mare, umulan kagabi. Hindi nga kami na-inform na ganito ang daan. Nagdala sana kami ng salbabida, mga mare, at mag-swimming muna. Sabi ko nga sa inyo, malis ka sa bahay niyong kaakit-akit, umuwi kang putik-putik. Mga mare, sinong relate dito? Walang maputik na daan kung manliligaw ang dadaan. Huwag ka nang magreklamo dahil ito ang pinili mo. Hindi tulad niya, hindi ikaw ang pinili. Malayo-layo pa nga ang pupuntahan namin, kaya tiis-tiis muna hanggang makarating. Nawiwili na daw ako sa pagpo-voice over. Hindi daw kaakit-akit ang aking boses. Mga mare, pagpapasensyahan nyo na. Pinaglihi ako sa palaka. Andito na nga kami at mag-i-spray na yung asawa ko. Maganda ngayong panahon kaya hindi siya mahihirapan. Inumpisahan na nga niyang ikabit yung mga kailangan. Tinanong ko nga siya kung okay lang siya, tutulungan ko siya pag hindi siya okay. Okay na okay lang daw siya, basta andito lang ako. Ay, ang landi. Totoo nga mga mare, hindi yan makaalis pag hindi ako isama. Magbobota nga daw siya para may proteksyon sa mga ahas na katulad mo. Mag-uumpisa na nga siya para makarami. Buti na lang nakisama ang panahon, hindi mainit, hindi tulad ng ulo niya laging umiinit. Sabi ko naman sa inyo, masipag to, hindi lang halata. Sabi ko nga sa kanya, humiram sana siya ng isa pang sprayer para dalawa kaming mag-spray. Pero mare, hindi siya naniniwala na marunong ako. Sabi ko nga sa inyo, lumaki ako sa farm. Lahat ng trabaho, alam ko. Natapos na nga kami at uuwi na kami. Pero mare, saglit lang, wala pala kaming mauwi ang ulam. Dahil nga laki sa farm ang mare nyo, maraming madidiskartihan. Nakakita nga kami ng puso ng saging at ito'y nilapitan namin. Wala ngayong may-ari kaya malaya kami. Tignan nyo nga mga mare, nagkalat ang mga saging. Alam nyo ba mga mare, ito yung saging na special dito sa bukid. Sobrang tamis nga ito, pero problema pag tumai ka buong buo. Nagtataka kayo siguro kung anong pinagsasabi ko. Tignan nyo mga mare kung ano kasi itsura. Kasta te bin eh? Biningat na katubukil na ni. Oh. Makikita kayo anti sa mga bini. Ati tara may dinda nga bini. Oh. Anya nga kwata? Nga Variety. variety. Oh. Ay, ano man? Ati nga sa ba? Nasambi tata. Kan ka rin milubing kami kasta. Kaya na sa may. Limsot na tayo. Nasa may tataya pa. Oh. Sa ba? Sungar ara may dinda nga bini. Ay, ibig sabihin puro kasta ata? Ata? May eta pa. Kaya lang bini. Ito nagtaki ka puro bukay. Dapat ang mutit tayo na alain tayo linta. Kani, naarado. May imula ato kamutit to igid. Sabi ko naman sa inyo, babalikan ko pag wala yung may-ari. Ito na nga mare, binalikan ko nga. Hindi ko lubayan. Ako nga mismo ang kumuha. Hindi ko nga tinigilan hanggang di ako nagtagumpay. Pagkakataon ko na nga ito at wala yung may-ari. Tatanggalin ko yung mga ebidensya para hindi niya ako mahuli. Sabi ko naman sa inyo, may lahi akong unggoy. Pero kadalasan lahing baboy. Uy!
Mga mare, sabi ko naman sa inyo, pag nasa farm ka, hindi ka magugutom. Lalo na pag maraming tanim ang kapitbahay mo. Hindi ko nga tinigilan hanggang hindi ko nakamit ang inaasam kong tagumpay para makuha ang puso ng saging. Uy, sana all may puso. Tuwan-tuwa nga ang mare nyo at may nakita ka pa siyang ampalaya. Pwedeng ihalo to sa munggo gomit, katulad mo. Sabi ko naman sa inyo, maraming ulam dito sa farm. Kaya wag na kayong magtaka kung bakit mayaman si Mayor Alice Guo. Uy, bakit sinalin niyo si Mayor Alice dito? Uuwi na nga kami para makapagluto. Naglalaga pa nga kami ng munggo para mahaluan ng ampalaya. Tignan nyo nga mga mare, ang dami naming maiuwing ulam. Sabi ko naman sa inyo, diskarte lang ang kailangan. Sa mga gustong magkaroon ng extra income, baka gusto nyong subukan si Sitaw. Ito'y subok na subok ko na at legit na legit. Download lamang po ang app at gamitin ang aking referral code. Happy earning mga kasitaw!